Nakuha na po yung ano. Ayan, nakuha na yung Yamashita ni Kuya Jewel. Ito na. At magbihis na ako para makatrabaho na dun. Kasi kanina di pa ako nakapagsimula. Gawa ng wala pa si Kuya Noli. Siyempre, ganun talaga pag ano, kailangan ko muna magpaalam. Siyempre, respeto sa kanila. At kanina kasi pumunta kami dun kala Krisya. At si Kuya Noli nandun. Nagtanong ko sa kanya kung saan ako pipisto. Ngayon may gagawin ako dyan sa bahay ni Palawan. At sana po panoorin nyo hanggang dulo. At siyempre salamat sa mga viewers natin. At shoutout sa mga sponsor, lalong-lalo na po yung mga silent viewers, mga sponsor, at yung mga nagpakulay sa akin nung naka-challenge ako. At ito na po. At babalik na ako dito sa team Pubay Project. Gawa ng si Ami, kaya naman na yung mga trabaho dito sa bahay na paunti-unti lang. Pero sa linggo, di ako papasok, gawa ng maglalaba kami. Lalaba. Kasi yung labahan dami na. Hindi niya naman kaya yung ano yung magpipersa na nagpipilipit eh. Baka maano pa, binat. Ayan. Pero yung pasok ko dito, maliit kasi yung anak ko inatid ko pa sa ano, school. Dito pa naman yung mga gamit ko. Yung buta ko nandyan. Kasi plastic lang bago pumalis dito. Ano? May mga buta pa dyan. Yun ko. Yung buta ko nandyan eh. Plastic ko eh. Shoutout sa nagbigay sa amin nung buta na yan, nung kasagsagan dito sa pabahay kila Chinky. Kaya nandyan sa akin. Buti di namin tilo. Kasi mahirap mahawaan dun paano tilo. Mahirap talaga. Nandito pa yung mga damit ng pantrabaho. Balik na tayo sa Pabay Project. Siyempre, maraming salamat sa team. Pag nahawa. At kay Kuya Noli. Mapapaa mo kayo ka talaga. Welcome pa rin tayo dito. Yun, sana panoorin nyo hanggang dulo yung gagawin ko. Ayan. God bless sa lahat. Let's go. Ayan. At siyempre, outfit check. Back to work na. Parang Jason. Hindi ako nakabili ng gloves. Sigurado naman yung kamay nito. Bahay na Ate Bidang. Ganda. Ayan, makita nyo ulit sa vlog ko yung pabahay project ng Team Pahawaii. Kuya Noli Vlog. Siyempre salamat sa mga sponsor ng pabahay na to. Ayan po at ili-layout ni Kuya Jewel yung poste na uhukayin ko dito. At yung team nandyan, at tingnan nyo na lang po sa channel nila yung ginagawa rin nila. Ako dito, ito yung content ko sa ano, mag-uhukay ako ng para sa poste. Dahil si Palawan? Duty. Nag-duty. Nasa duty pala si ano, Palawan. Oh, ganda. Ganda nito oh. Simple lang oh, pero rock. Simple lang. Simple lang pero rock. Layout. Saan to dalhin? At ito yung baritang gagamitin ko. Dapat masipag tong barita na to. Masipag ba? Masipag daw yung barita eh. Tatrabaho kahit walang tao.
Ang lalagyan ni Kuya Joel ng ano, tukod para Kadikit kaya pag tinanggal. oh, kung sakaling mahukay na to, hindi siya bumagsak. Lalagyan ng tukod. Ito sa dia. Bato 5. Pag tinanggal naman kasi to, mainit niya ang paggagawan. Kaya kung baga kahit nakakaano siya, nakakasagabal, hindi mo na tinatanggal para siyempre na gumagawa, hindi mabilad ng gusto. Kasi grabe yung init ngayon. Pero kahit mahangin, yung init nandun talaga. Yun. Kaya kasabing init pag Sorry. Matulyo. palpalket tadi. Bob, sa nilo. Ang sipula. Kanto? Baba mo, baba. Perno. Perno. Ha? Ate mo na. 820. Puro. Tama mo sa poro. Bayan to sandwich. Bumangaon. Sige ra. Kaya na. Kabangaan. Pwede nang gitna. Okay. Navy P. Maybe. 9 feet. 9 feet. Navy. Buto ng ahas yan ah. Ate? Makro na patulan ko. Oh, buto ng ahas yan. Ayun na. Navy. Hulog. Yun. Kira. Yan. Ah, sagati. Sugatan mo. Yeah.
Palibutan muna. Tira pero sabi. Pala. Sa metro. Ayan, tulong kami ni Pula sa poste Magukay. Sa metro na ka ba nga? Ha? Sa metro na ka ba nga? Nabinta. Nabinta. Saan na tambak? Loob. Ito loob. Ano yan? Muna. Nabinta. Gagabot sa ano? Nakabaranta. Kamig tambak ko. Lagi na sa restaurant. Yun pala siya, brown po na yun, nabintas. Pero nga Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, Jadi naka-wide. Parang diri. Ha? Ha? Kisya di. Kana? Sige no.
Sa battery mo magino. Sa battery ko kinini. Sa battery ko kinini. Kana po. Usad. Sa kaso kinino. Ay, lumalalim na. Sana matapos namin ito ngayon. May pula. Para bukas masintadahan. Ay, mga nawa. Maputingan. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we Kumakuha. Masari ka to. Balik ka to. Dapat din na ginagawa. Makutsa na kami. Kung merong kasama mo, iba niya ako. Pasan Puro man ka. Saka pulo doon, makamay kami ka, pulod. Saan doon na maglalabara? Pinapasan na mo, kuhan, limpia doon. Pero, Nakatagal mo. matibo yan to. Kapag babakat to, kukuhan sila, lalamat-lamatan, pigpansulan. Tapos pagpapansulan. Pigpansulan. Pero Makukuha nasa kumanan. Gayon na kapag pag nakakuha no? Pag nabak mo na, tangkiro. Gayon man pag nakakana. Hindi yung nag-itom-itom. Tapos sana pigiring-giring mo. Botong. Gayon, kapantan. Ito, madali na tumuhan. Patapos mo sa tinsa, tapos labran mo sana. So, nakauso ka nakigwin. Mga postibay. Tamo ko saan? Ito rin naga. Sa pudan. Hari naga. Daman nga naman kita nito. Taan kan pagkuna mo kan. Bilo. Buo pa. Sabit nga da naman. Yan, iwag na araw ba yan? Nakuha na po yung ano. Kaya, nakuha na yung Yamasita ni Kuya Jewel. Matagal na pala itong hinahanap niya eh. Tagal na yan. Matagal lang ang sekreto ni Kuya Jewel. Nandito pala. Baka nandyan pa yung ano, sikreto sa ilalim. Nahukay na namin. Sekreto ni Kuya Jewel. Panahon pa roto ng Kastila eh. Ay, nakuha Treasure Hunter. Nakuha din. Oh, kamay. Kuna, no, kahoy. Nakuha na. Ayun na. Talaga. Butayan mo yung patalong. Sinaper mo. Sige. Ito, hati mo ito perno ah. Hindi, hati mo ah. Suksok. Kayamanan nahukay sa bayan ni Kuya Jewel. Kaka, nandito pa. Kamayanan. Oo. Wato eh! Ito na! Yan na. Usog ka pa. Oh, dito bakal na yan. Bustoyo. Pangulikan. Pangulikan pala. Oh. Ito mong ka, dito rin yun. Merarog ka. Sarado mo na. Grabe na.
Nakuhan ka sa Manila, putik. Pampapal ka. Minsan, pag inuwi ka na ko, pati nakatiyok. Pampurma ko na lukot. Kubagi ka na siya. Sa Manila mo, daman ka nung kang nakabis to. Dawa ko naman sa Tusipon. Daman sa Tabadoy. Tama po tayo balik ka. Dawa ko sa Tusipon. Tapos, so, hindi mo sa ating close. Ma-send mo sa Manila kung saan napaloy. Iyanan mo yan. Huwag masyan mong di ko na, no? Ikitambay mo ka na. Lagi. Tadi mo na eh. Ayan po, konti na lang. Lawit na yung dila ko. Nalagay man na namin ni Pula. Yan. Kunin na natin yung lalim yan. Ang kalahati na yan. Kaya pwede naman tayo magpahinga. Gusto mo dali pag biyon lang muna yun. Kalahati yan. Dangkal. Sometimes like all you want to do is run.
Di pala. Para pantay. Sabi ka din. Kedok-kedok pa. Kaya na. Lagi. Okay na. Ayan po at tapos na yung hukay. Yan. Ito na siya. At pipinis-pinisin na lang. Kaunti. Todo lang yan ito. Sigat yun, nandun na. Ano na kasi, mag-alasing ko na rin naman na. At nauna sa mag-i-edit pa. O, tinapos lang namin ni Pula tong ano. Tinatapos lang namin yung hukay. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat. At syempre lalo sa nag-sponsor dito sa pabahay na to. Sa lahat ng mga nag-sponsor sa pabahay project ni Kuya Noli Vlog. Nandun pa Hawaii, maraming salamat po sa inyo. At syempre sa mga viewers, silent viewers, thank you po. At sa mga sponsor ng mga silent na sponsor, thank you po. Ayan po, ingat kayo palagi. Ayan, God bless. God bless po. God bless to all. Ayan, pagod. Bye bye.